Hello and welcome po sa channel. This is your host, Tantansantiago of Tan.moto. And for today's video, ito ang ating pag-uusapan. So if you are familiar with the Sportgrade, yung ni-review ko previously, lalagay ko nila yung link sa description sa baba. This is the most aggressive looking helmet from SEC. Okay. Yung shell na Sportgrade, for me siya yung pinaka-aggressive looking shell para sa helmet ng SEC. Gaano ka-special nga ba si Kyle Pass or yung the Wodnerboy na tinatawag natin? So, siya lang naman yung nag-champion nung 2019 sa Asia Road Racing Championship. So, nag-champion siya nung 2019 using the sniper ng Yamaha. Yon. So, napakabata pa nito and ang laki-laki ng future niya. And recently, naging part siya ng Moto2 na mapapanood nyo sa MotoGP. And nag-training din siya sa riding school ni Valentino Rossi. Kita nyo naman kung gaano kalaking potential ang nakita ni Rossi to be invited to train with him sa lugar nila. Huwag na natin patagalin. Ito na yung limited helmet na ginawa, designed for him. Check natin mabuting details. Let's go! Shoutout nga pala sa mga kaibigan natin dyan sa M8 MotoPH. Makikita nyo siya dyan sa may Santa Ana, Manila. Kaya kung naghahanap kayo ng helmet or motorcycle gears, bisita na kayo dyan. Lagay ko yung link nila dyan sa baba para mabisita nyo na. You can buy with them. You can buy online or you can go to their physical shop dyan sa may Santa Ana, Manila. Ito nga pala yung helmet niya, gawa ni SEC with a sport grade shell and again, specifically designed for the Wodnerboy. Dalawa silang ginawa nito. One is Kyle Pass and the other one is no other than the chairman, Mr. Masato. Yan. Isa sa mga kilalang racers dito sa Pilipinas. So shoutout kay Mr. Masato. Lodi. Up front, and yung visor niya. Actually, this comes with two visors. Ito yung clear and then meron tayong extra visor na smoked kasama dito sa package pag binili yung helmet na to for free. And again, this is 3,600 pesos. Okay, so very limited to, ilan lang to. Kaya kung collector kayo or fan kayo ni Mr. Masato and ni Wodnerboy, kuha na kayo, tabi nyo sa shelf, di ba? Up top, meron tayong vent dito sa taas, isang malaking scoop na papasukan ng hangin to cool off your head. And on the chin area, meron din tayong vent dito. Ayan, parang may bibig dito. Too bad, hindi pa siya pin lock ready. And then on the side, so you can see, may graphics dito. So dito sa gilid, meron tayong makikita Chinese na character, parang fighter na gano'n. And then meron tayong waves ng water dito sa taas. Makikita niyo yung wave pattern ng tubig dito. Yan, and then meron tayong parang fish scale dito, banda. And then up front, meron tayong parang bulaklak. And in the middle is the SEC logo. On the side, pareho. Yung isa, ayun. And then, sa kabila, is yung samurai. Ayun yung parang flower design, kagaya dito sa harap. And then, makikita nyo dito, logo ng Pilipinas. Yung din yung number ni Mr. Kyle Paz. Yan, 1, 2, 3. Yun. And then his name, McKinley Kyle Paz. Then again, yung SEC. This helmet is ECE rated 22.05, XL, 61 cm, and then it weighs 1,400 grams plus minus 50. So, magaan siya. For me, if you try to compare it with yung previously reviewed helmet natin, which is yung Gil na GTS V1, for me, mas magaan to. And then, single visor lang siya. So, that would be the reason why mas magaan to. Kasi nga, wala siyang extra mechanism for a dual visor. So, this comes with the extra visor again, a smoked visor. Kasi nga, wala siyang sun visor dito or yung dual visor. Safety, endurance, and comfort. Magaan talaga siya. And then, sa ilalim, the pads. To, yung chin curtain. Yung pads niya malambot. Compared sa ibang helmet, malambot talaga siya. Yung pads niya malambot, so pagka sinuot nyo siya, madaling huhulma to sa mukha nyo, hindi na kailangan i-break in. So malambot na agad siya. Then this is the good thing about this.
It's the double D strap for the safety. Parang tinali mo siya, hindi siya basta-basta matatanggal. For the next chapter of this video, papakita ko sa inyo kung paano papalitan yung visor ng sport grade shell na helmet. Right? So, open natin muna to. Yan. And then, as you can see, this lever here, yan. Yan yung gagamitin nyo para matanggal to. So, hihilain nyo lang to. Kung mas maliit daliri nyo, mas madali kasi masushoot nyo doon. Yun. And on the other side, ganun din, hihilain nyo rin siya paharap. Yung lever dito. Yun. So, tanggal na siya. And this is the smoked visor. So, hindi siya ganong dark. And as you can see, hindi siya ganong kadilim. Kaya, I think it's okay to use during the night. Unlike dun sa ibang smoke na sobrang dilim talaga. And para mailagay natin siya, ganun lang uli. Position nyo siya kagaya ng kung paano siya tinanggal. Pataas yung lid. And then i-shoot nyo itong bilog na to dito sa bilog na yan. And then ito will serve as the guide here. A few moments later. Medyo nahirapan akong ilagay siya, in fairness. Ganun. Pero you don't need to worry about that. Ganun talaga pagkabago yung mga visor ninyo. Medyo masikip pa yung mga mechanism dito sa loob. Kaya in time, kakapalit ninyo ng visor ninyo, makakasanayan nyo and maglo-loosen up din yan. But for the first time, it's always hard. Kaya pagbigyan nyo na to. Yun! Lumapat din. Narinig ko yung pag-lock niya. Hindi na siya natanggal. Ibig sabihin, secured na siya. Yung visor nga pala niya, ayan, parang may mga positioning area siya. Yan yung close. Tapos, pwede mo siyang nakaganyan. For example, nagpa-fog up na or gusto nyo mas malaking air intake. Aside from this one, pwedeng nakaganyan. And then, pwede nyo taas ng isa pa. Maglalak uli siya. Ayun. Then, isa pa. Ayun. Yan na yung full. 3 level of opening yung visor niya. For the next chapter, papakita naman natin sa inyo kung paano magtanggal ng pads or ng inner padding natin dito sa SEC Sport Grade helmet. Okay? Simulan na natin tanggalin. Ito, hihilahin nyo lang yan. Pero, haltakin muna natin tong cheek pads para ma-release yung lock sa loob. Then, hihilahin nyo lang yan. Iba yung style ng pads niya compared dun sa iba na nakalagay dito, na nakastrap siya sa shell dito. Ito, ang locking niya is dito and dito lang yan. So, hindi siya buong hinihila lahat dito. Yan yung cheek pads. Hulma agad yung mukha mo dyan. Hindi kailangan ng matagal na break-in. Meron dito mga button locks. Haltakin mo muna to kaysa dito. Unahin mo muna yung likod. Yun. Ayan o. Then, tsaka mo siya hihilain. May mga lock dito sa harap. Pero hinihila lang yun. Papakita ko lang sa inyo kung ano yung nag-hold sa kanya. Ayan o. Diyan siya. Nakalock. So pagkahila ninyo dito sa likod, dito naman. Ayan o. May mga arrows naman kung saan nyo siya ibabalik mamaya. Medyo manipis. Para sa akin na medyo manipis siya. And then makikita na natin yung inner shell niya. From this view, hindi ko nakikita yung butas from here para pumasok yung air intake dyan papaloob. Pero kitang kita, malinaw na malinaw yung vent papalabas. Ayun o, dito siya lumalabas. Yung hot air coming from the inside, dito lumalabas. Dito, confirmed yan. Ayan o, makikita nyo may liwanag. Ayun, yung kabila. Balik na natin yung pads. Shoot muna natin to. Tapat nyo muna ng maayos. Yung may mga butas na yan, tatapat nyo dun sa may arrow para mag-lock. Ayun o. And pag narinig nyo na yung soft click dyan sa loob, ayun o. Then, ito namang likod. Kukonect nyo lang ito dito.
Dalawa yan for the sport grade. For the cheek pads, ganun din. Sundan nyo lang yung mga buttons yan. And then yung mga nasa loob. Itong red na to, yun yung magiging clip niya para dito. I-align nyo na lang. Yun, maririnig nyo yung soft click. Then dito rin ganun. Yung red tab, shoot nyo to. Ilalak nyo lang. Yun, naibalikan natin siya. And we're ready to go. Nakita nyo na kung paano natin kinabit yung visor, tsaka paano natin tinanggal, tsaka binalik yung inner pads. And para mas ma-appreciate nyo yung design ni Sportgrade, meron siya mga solid colors like the white one. I-comment ko na, ililink ko na lang yung video sa description or ilalagay ko dito sa may taas para mapanood nyo and ma-appreciate nyo yung design ni Sportgrade without the graphics. And again, this is the SEC Sportgrade Kyle Pass or the Wodnerboy edition. Kung gusto nyo kumuha ng ganitong klaseng helmet, you can get it at SEC. And syempre dito sa mga kaibigan natin sa M8 MotoPH. Yan. And you can get this for around 3,600 pesos only. Siya nga pala, papalala ko sa inyo, papamigay natin yung previous video natin, yung helmet na gili, na white. And syempre ito papamigay din natin. Sundan nyo lang ako sa Facebook page natin, tanmoto. And you will see the mechanics there. Hopefully manalo kayo this Christmas. Again, this is your Kuya Tan of tanmoto. Stay dry and ride safe. Ingat po tayong lahat sa daan. Bye!